Trops, shoutout po muna unang-una sa girlfriend ko, kay Tin. Ang channel po niya ay Christinian. Next po kay Biyaheng Kapo or Biyaheng Kapo. Hi sir, good morning po. Next kay Orchids 2018. Chen Duque, Maricel Lorena Vlog, Regine or Rehane Playlist. Pasensya na Trops. Next po kay Lepeo PH Ferus. Pasensya na din Trops, hindi ko alam kung paano i-pronounce niya, ako sigurado. Next po, sa bro natin, kay Prince Alegre Official, Star S or /Ash Kabahug, then Uy, Grace Agoto Butak Vlogs, Rice Vlog or Karen Bardahe, Linsky Vlogs, DJ Sky Chinita, tsaka kay bro, fan ko Bila DC. Keep dancing bro. Ayun. Guys, sana bisitahin nyo din po yung channel nila at hindi kayo magsisisi kasi maaaliw kayo sa content na ipro-provide nila para sa inyo. Ayos po. Ayun ang mga tropa. Susunod po ulit. In random order po yan. Pasensya na po sa mga hindi ko pa na shoutout or na shower outan. Ayun. Sige po. Susunod po ulit. Bye bye po. Mga trops, karamihan po sa kanila, hindi naman nagpa-shoutout sa akin. Kumbaga, dito sa listahan na to, si Biyaheng Kapo pa lang po talaga nagpa-shoutout. Bukod lang po yung mga nakaraang shoutout ko sa mga nakaraang tutorial ko. Yun. Gusto ko lang po kasing tumulong sa kanila sa maliit na paraan, sa kaya nating paraan, diba? Kasi para po, pare-pareho kaming mag-grow dito sa YouTube. Pare-pareho mag-boom yung channel namin, diba? Sabi nga, tulungan. Diba? Sabi nga po, sharing is caring, kaya let's spread the love, di ba? Kaya mga trops, kung narinig nyo na yung pangalan nyo dito sa shower out ko, comment down below po para alam ko lang, let me know. Ayun, tas sa mga trops natin dyan na hindi pa nakasama, comment down below lang din po kayo kung gusto nyo i-shoutout ko kayo next time sa next vlog natin. Ayos po. All the way around, I'm loyal, I got money on me, I'm loyal. What's up, party buddies mga tropa? Ako nga po pala siya. Let's go. Yeah. Welcome to our channel, Yan 27. We create cool dances and fun vlogs. Ngayon mga tropa, ang tuturo ko sa inyo ay Loyal Dance Challenge by our Lodi, si Mannex Manhattan at 2AMBOYZ. Tutorial number 50 na po tayo mga tropa. Yes! Nakakadami na tayo. Ayun, huwag po kayong mag-alala mga katropa kasi mula po dito, mirrored po itong tutorial na to hanggang sa uli. Okay, so wala na. Tumpik pa. Let's go! Okay mga tropa, simula na po tayo. Okay, simula po tayo sa kanan. Game. Sway lang po natin yung kamay natin. Okay. 1, 2, 3, tapos kaliwa. Ganito. 1, 2, tapos sabi nga, you're my best friend. Tapik lang sa sombrero. You're my best friend. Tapos ganon. Tapos pagkasabi ng zoom. Yun. Okay. Tapos next po, ikot tayo papunta sa kaliwa. Bale, clockwise. Ayun, clockwise. Ibilang pa eh. Okay, ito. 1, 2, 3, clap. Tapos, 1, 2, 3, clap. Okay, balikan ko lang po siya. Yung kamay. 1, 2, 3, clap. Tapos, 1, 2, 3, clap. Okay? Hindi po natin isa pa. Tapos yung paa po pala, medyo nakatukod yung toe natin. Ay, toes pala. Toes mo namin. Ayan, toes. Habang umiikot po tayo, pupunta sa kaliwa. Okay, ulitin po natin. Isa pa. 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3, clap. Medyo may kabilisan po ito Wiki. Okay po.
Bali po yung kamay niya, maligat po siya. Okay. Tapos, i-breakdown po natin siya. Okay, kasi may kabilisan nga po, diba? Ulit-ulit. Ganito po siya. Yung paa po muna unahin natin. Bali, ganito po. Una sa kanan. 1. Tapos, kaliwa. Tapos, i-backward po ulit natin yung kanan. 3. Tapos, backward po yung kaliwa. 4. Tapos, i-forward po ulit natin yung kanan. 5. Tapos, kaliwa. 6. Tapos, kanan po ulit. Lagyan natin sa likod. 7. Tapos, up yung kaliwa. Okay? Isa pa po mga tropa. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Okay? Yun. One more times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Tapos, ngayon po, sabay naman natin yung kamay. Bali yung kamay lang po niya. Ganon, ganon, ganon. Okay? Pag sinabay po siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Okay? Isa pa po, together with kamay. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Okay mga trops, ngayon try na po na natin siya ng mabilis o yung normal version po na. Okay? 1, 2, 3. Okay, isa pa. Okay, kaya try po natin siya ng medium speed lang po. At ang tamang speed. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Isa pa po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Okay, try po natin siya ngayon ng mabilis ulit. Okay, game. Up. Okay, yung po mga tropa, kuha niya yan. Practice lang, di ba? Tapos, pagka-up po, di ba? Nakaganon na po siya. Baba po natin siya sa kanan. Tapos, ganon. Kanto-kanto, balik. Kanto sa kaliwa. Kanto sa likod. Kanto sa kanan. Hanggang umikot dito. Tapos po, gano'n na siya, di ba? Konting wave. Wave, straight. Tapos, gano'n po siya. Yung shoulder niyo po, kaliwang shoulder. Pagka gano'n, pupunta po yung ulo niyo sa kanan. Tapos, ito naman pong isa. Pag pumitik yung kanan shoulder, pakaliwa naman po yung ulo. Boom. Okay? Ulitin po natin siya. Diba? Up. Up po siya. Tapos, boom. Kanto. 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 Yan. Tapos, boom. Boom. Yun. Okay po. Okay. Kaya po natin siya na isang beses. Okay, up. Tapos, kanto. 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 Boom. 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 Yun. Okay. Ayos mga trops. Okay. Next naman po natin. Yung ganito lang yan. Medyo chill tayo sa paa at sa kamay. Okay, simula sa kaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, shake nyo lang yung balikat nyo. O kaya yung kamay. Basta, tapos, i-roll po natin yung tuhod natin pakaliwa. Counterclockwise. Pag ganun po. Okay, so ganun siya, pakaliwa. 4 na beses po, okay? 1, 2, 3, 4. Tapos po, pagka-roll, taas natin yung paa. Taas natin yung kaliwang paa. Tapos, keep natin yung parang malinig tayong pader dito sa kanang balikat natin or dibdib. Boom! Tapos gano'n. Okay, tapos po tayo 3 beses. 1, 2, 3. Tapos, 1, kaliwa po. 1, 2, 3. Tapos, tak, tak. Okay, tapos, kaliwa, pakaliwa ulit. Kanan paa. 1, 2, 3, 4. Tapos, kick lang ng konti. Tapos, medyo mabilis po siya. Kick. Tapos, gano'n. Gano'n, ikot lang. Tapos, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay po.
tayo mula sa kanan, 3 beses. 1, habang nakabukas yung kamay natin. So, pwedeng pag ganun po, or pag ganun. Okay? Okay, game. 1, 2, 3, tak. Tapos lakad po ulit. Patalikod. 1, 2, 3, tak. Tapos, isa pa po sa likod. Medyo confined po kasi space ko, medyo kulang. Pasensya na po. Kasi dito, isa pa sa likod. 1, 2, 3, tak, tak. Tapos, baba yung mga kamay. Bilang 1, 2, 3, 4. Tapos, step tayo gamit yung kaliwang paa, pakanan. Tapos yung shoulder, ganyan lang. 1, tapos 2, 2. Parang ginagano nyo lang po yung balikat nyo. Tapos, boom, boom. Tapos kaliwa tayo. Boom, boom. Tapos, kapik sa sombrero. Kapik. Tapos, bali yung paa po, o yung legs po natin, gano'n siya. Kaliwa, kanan, kaliwa. Pero light lang po siya, hindi po siya stiff. Hindi po yung matigas, gano'n. Pero malambot lang po, malambot. So, 1, 2, 3, 4. Ganyan. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos sa pangtapik. 1, 2, 3, boom, round. Okay. Yun. Ulitin po natin ulit mga katropa yung yung sa pag-ganon. Okay po, okay. 1, tapos boom, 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 boom. Tapik, boom, boom, boom. Tapos 1, 2, 3. Tago yung kamay sa likod. Tapos jump. Yun. Okay po. Mula po tayo sa kanan. Buka-buka lang. Spread lang ng legs. Okay. Buka po tayo dito sa kanan. Buka. Scoop. Ganyan. Tataas nyo lang po ito. Tapos, buka pa kaliwa. Boom. Bale, hindi rin po siya stiff. Light lang po. Hindi po stiff. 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 Ayun. Game po ulit. Buka. Taas. Buka. Taas. Tapos, pa-forward po siya. Buka. Taas. 6 na beses po. Buka. Taas. Dalawa pa. Pwede nakaganto na yung dalawa. Last 2. Buka. Taas. Buka. Taas. Tapos po, ganito na lang siya. 1, 1, 2. Okay? Pwede po ganyan lang. 1, 2. Tapos, i-roll po natin yung kamay natin. Counterclockwise. Ayun. Papunta po sa kaliwa. Ay, clockwise pala. Clockwise. Nalito eh. Clockwise yun. Shit. English kasi. Yan tuloy. Okay, clockwise tayo. Hirap nosebleed eh. Clockwise, counterclockwise. Basta clockwise. Ayan. Papunta sa kaliwa. Tama ba yan? Tama? Is it right? Yeah. Okay, sige. Putik. Nandito na tayo. Sige, game. Boom. Tapos, counterclockwise. Opposite naman po na direksyon. Ganon. Opposite na direksyon habang tumaturn po tayo ng konti sa kaliwa. Boom. Tapos, taas yung kamay. Slow mo tayo ng konti. Boom. Yun lang. Tapos, kung gusto nyo bumaba, baba, baba. Good. Okay po mga tops ngayon, papakita ko sa inyo yung slow down version niya o yung mabagal muna. Yun. Sabayan nyo po ako ha. Practice na tayo.
Ngayon naman yung normal version niya, yun. Yung regular version niya or speed. Okay po, tara! Sayaw-sayaw na! Ayun na po mga trops. Yun. Sana nagustuhan nyo yung simpleng tutorial ko at huwag nyo po kalimutang mag-subscribe, like, share, comment for more, di ba? Para mas ganahan pa tayo. Ayun. Maraming salamat po mga tropa. Tsaka practice and practice hard. Work hard for it. Tapos makakuha nyo rin yan. Ay, English, work hard for it. Ayun. So, salamat po ulit mga tropa. Peace and love. We love you all. Maraming salamat po. Until next time po, keep safe and God bless. Okay, kapit lang po. Stay positive. Bye-bye po. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok ko. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung at 27 Lankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes, Konyos Lang.